Sa pagbalik sang Ginoo iningdutan-on nga mga ginerian matayog. Apang kagmadula sila, apang ang ginerian sa Ginoo nga diin ikaw kag ako mga pumuluyo, we are citizens of this kingdom of God. Mga kauturan magapabilin sa walay katapusan. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagsiding o kon pagtungkad sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host. Kag sa siningation, mayari ako isa kabisita na subo lang ako mga kauturan nga akon isa kabisita nga na-invite tungod sa iyang kasakon way sa kaabot. Das, isa na lang akong bisita sa siningasimana. Apang mga kauturan, don't worry. Mapasalig kami sa inyo nga we can bring the best of our lesson this week. Pinagi sining akon bisita nga wala sang iban, si Sir Winner Silvestri. Siya ang aton program coordinator kag head sa aton music department diri sa CPAC. May kurso kita mga kauturan sa aton mga estudyante nga Bachelor of Music nga gina-offer diri sa CPAC. So, Sir Winner, siya amo ang head kag program coordinator sini nga program naton, sini nga kurso naton diri. Hapang mga kauturan, siya isa ka Tagalog, but he will try his best. Iya gitinghuan nga makahambal siya. But anyway mga kauturan, makaintindi man kita sang Tagalog. So, I am kampante ako mga kauturan nga we can bring the best. So Sir Winner, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Yeah. At ako ay nagagalak. Ang aking kasing-kasing ay nagalipay. Malipay. na makasama mo dito Yeah. sa programa mo dito sa Pagtunsubong. Yes, this is his first time mga kauturan. So, parang may kaba pa siya. But anyway, mga kauturan, once we have started, we will be able to go on. And with confidence, we can bring the best of our lesson this week. Sir Winner, sa hindi pa tayo mag-start, ako na pasalamatan nini nga aton mga sponsors nga pinagi sila nagapadayon nini nga aton programa, ang mga magulutod nga mga Marlene, Jimmy Antrenio and Anily Trino, I'm sorry, ang mga magulutod nga Jenna Pehedero Ilumar kag Sir Alex Pehedero, Susan and Jet Caro, Mark and Meryl Mendoza, E-Boy and Jessica Malabanan, Joel and Roina Rasul, Johan and Myla Susana, kag Mr. and Mrs. Alvin Estrada, Mr. and Mrs. Arnel Almonte, Pastor, Dr. and Mrs. GC Aragon Jr. Kabay pang ang Diyos, magapakamayo sining aton nga sponsors. Ada kita mga kauturan sa Radyo Bandera, alas 7 kag alas 8:30 Bernis ang gabi. Kagara man kita sa radyo Hope Radio Hinubahan kag Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos City. Mga kauturan, salamat ng Diyos magapakamayo sa ato. Sir Winner, hari na kita sa lesson 12. Ang aton lesson 12, ang title sa English, Receiving an Unsinkable Kingdom.
Hapang sa hindi pa makauturan, ato na ko ang atong mga ulo. Let's pray. Father in heaven, kami nagapasalamat sa imo nga ikaw naman magaupod sa amon sa sining nga tiyon. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sining amon nga pagtuon kahupod ni Sir Winner. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Hakon pa nga ba yun si Sir Winner pagbasa sa aton sadsaran nga teksto? Hebreo 12:28. Busa magpasalamat kita nga nakabaton sing ginharian nga hindi matayog. Kagani magdulot kita sa Dios sing pagsimba nga kalahamutan nga may pagtakod kag kahangawa. Yes, and that's it. Thank you, Sir Winner. That's Hebrew o mga taga-Hebrew 12, versikulo 28. Sir Winner, ang aton nga Lection 12 is also about chapter 12 of the book of Hebrews. Yes. So, ini ang aton author nagsiling nga ini ang chapter 12 because there are only 13 chapters in the book of Hebrews. Ang chapter 12 daw summary. It is the summary of the whole book of Hebrews. And then in this chapter 12, the author mentioned, or Paul mentioned about Jesus as the high priest, the mediator. Okay. And then another one nga iya highlight sa sining chapter 12 is the judgment of God. And then ang ikatatlo nga iyang gin-assert o kung iyang ginaduso is about the unshakable kingdom, ang hindi matayog nga ginharian. And that is the life, the eternal kingdom of God. So daw amo ni ang core sang chapter 12. Okay. So mga kauturan, ang atong tunan subong, ano ni siya ang unshakable kingdom? This is the question for this whole week. Okay. Sir Winner, sa Sunday election, ang title niya, You Have Come to Mount Zion. This is about celebration. Anong napansin mo, nakita mo dito? Yung nga, Pastor, nagtaka ako bigla eh. Yeah. Kasi sabi hukom, judgment. Oh. Dapat nakakatakot, di ba? Oh. Pero ang setting nung chapter, Yeah. nasa Mount Zion. Mount Zion. Na kung titignan mo sa Biblia, pag sinabing Mount Zion, hindi katulad ng Mount Sinai. Yung Mount Sinai, kasi na-imagine ko Mount Sinai, di ba? Parang si Moses lang nandun sa taas, Yeah, ang mga tao nandun sa baba. Yes. Pero dito, invited lahat ng mga redeemed. Yes. At yung Mount Zion talaga is talagang hindi sabi nga celebration. Yes. So mapapansin niyo dito na kaya sabi ko sa simula, parang nagtataka ako. Bakit? Kasi judgment, dapat takot lahat eh. Lahat. Bakit yung celebration, setting, yeah. masaya? Masaya. Di ba, Pastor? Yeah. And that's correct. So naisip ko, bakit masaya ang setting? Nakita ko, habang binabasa ko yung Hebreo, walang iba ko dahil si Jesus talaga ang naging ang pundasyon. Di ba? Yeah. Napansin nyo, dito siya yung kanyang pagiging hari. Yes. Yung kanyang pagiging sacerdote at pati yung inauguration yung bagong tipan, yung new covenant. Yes. So, ito yung dahilan. Yeah. So, saan mo mas magandang i-celebrate yun? Yes. Anong That's setting? right. Sa Mount Zion. Mount Kasi Zion. sa Mount Zion, ini yung pinaka-association ng talaga ng celebration at saka pagdiriwang ng mga ng bayan ng Diyos. Kanami mga kauturan sa explicar ni Sir Winner. Si Winner, mayroon akong napansin dito as what you have mentioned. It's about celebration. Kasi ang mga Hudiyo, they have 3 times in a year nga talagang magpunta sa Mount Zion, sa Jerusalem. May pilgrimage sila. And everybody is really excited. Look
looking forward that they will be able to go to Jerusalem. So ang mga male nga mga lalaki na mga Hudiyo at saka mga Israeli noon, may aragid sila yang pangunauna nga they have to go. When they will be there, it is really a fulfillment on their part. If there is a place where they are really excited to go, it is Jerusalem. Parang lang mega, Pastor. Yes, parang Mga mika Muslim. sa mga Muslim. So, iyon. Kahit kaisa lang. Yung mga Muslim, kahit kaisa lang. They are already satisfied. They can feel already fulfillment in their religious life. Ito. They will go, mapunta, magkadto sila sa Jerusalem. And then, when they will be there will be a lot of excitement. And then, ang ilang natanaw, nga ara si Jesus dito, ang God, nga ang Panginoon, ang Diyos, nga ilang makita. Just imagine, magpunta tayo sa Manila. Dayon, si Duterte yung ating... Malacanang, punta ka na Malacanang. I tell you, it's really an excitement. It's really a fulfillment. Much more if we will go to America and see President Biden. It's really Washington. It's really an exciting place. Ang trip. Ito, mayroon akong 4 nakita dito. Why? They have the celebration mood. Bakit nga sadya ang ilang madatnan, maabtan dito. Number 1, their names are listed. Their names are written in the book. Okay? So, imagine when ibasahon ang kwan, magpaabot ka, ngalan ko na, sunod-sunod ako na, sunod. So you have that kind of excitement. Excitement talaga. Yeah. And then number 2, it's a privilege of the firstborn. Kasi ang mga tao, ang katawan sa Ginoo, ginakabig sila nga firstborn. Jesus is the firstborn. Those who accepted Jesus will be considered firstborn. Ang practice sa mga Hudiyo, Sir Winner, ang mga firstborn has a special privilege among the siblings. Sa mga magulutod, may ako ganin nabatian nga ang magulang, the firstborn, will receive 1/2 of the property. Tapos yung kalahati. Ang kalahati sa iba ng mga manghod na. Hindi pala palang privilege na privilege ng mga pangalan. And that number 2, it is an inauguration of Christ being a king. So, parang installation. Yeah. So, yun. And number 3, Mount Zion means eternity. So, yung napansin ko, why you have come to Mount Zion, the title of our lesson. Do you have something to add, Mr. Mina? Yeah, Pastor. Nabanggit niyo po yung pagiging panganay at yung privilege na maging panganay. Yes. So, yung mapabilang tayo doon. Yes. Na i-consider tayo na panganay. Ay napakalaking privilege sa atin. Saka nung nabanggit niyo rin, Pastor, na ikaw mismo maka-witness nga ng inauguration ni Jesus, installation ni Jesus bilang hari ng mga hari. So malaking joy. Yes, it's really something. Nga hindi mabili ng pera. Totoo. Hindi babakal ng kwarta. So sabihin, Pastor, na-realize ko din dito na yung Mount Zion talaga, hindi magiging ganung kasaya talaga kung sa mga nabanggit mo, kung hindi mo talaga naintindihan at kung wala yung pangalan mo doon sa libro. So, sabihin, sabi nga, judgment ito, ay talagang hindi ka magiging masaya sa kalagayan yun. Yeah. You mentioned about judgment. Sorry, nagawon ko. Sige pa, Pastor. Yeah. You mentioned about judgment. Okay. Ang mga tao sa judgment court ay may kaba. Yun nga. Yeah, hindi mo alam hindi mo alam whether pabor sa iyo ang judgment o against sa imo. But this one is a celebration because everybody is kampante. Alam na nila. Alam nila nga talagang pabor sa kanila ang judgment.
Iyon. That's why they will go with all the excitement kasi nandoon na ibigay ang blessing. Yung Yeah. reward sa amin. Ang reward. Ang reward ng, ng judgment sa amin. Yeah. Yeah. Doon ay ibanggit, doon ay i-mentionar ang imong ngalan nga, okay, ang tanan nga nakapasar, ari. So, excited. Parang ano, Pastor, licensure exam. Yeah. Board exam. Board exam. Oo. Nga, you will be saying your oath and then you know nga nakapasar ka na. Yeah. Sa Monday natin nga leksyon, sa atong leksyon, you have come to God, the God of all. Okay. Ito, continuation sa Monday, sa atong Sunday. Ang galing ang problema diri, the picture now is ang laragway makita mo nga it's not only us who will be there but with the angelic host. Yes. So hindi lang tao, all the angels will be there as well. So talagang super exciting. Yes, Yeah. Sir Winner. Ito, Pastor, yung nakita ko dito sa Monday ba, na pinakita naman ang Diyos bilang judge. So, hukom. So, nakita ko, so, idiniin talaga dito na magja-judge siya. Hindi siya yung, nung dyan lang sa gilid. Kundi talagang i-exercise niya yung Yes. kanyang role bilang judge. Yes. So, katulad na nabanggit nyo kanina, kung hindi ka kampante sa relasyon mo sa Diyos na yun at sa ginawa ng Diyos na yun sa'yo, talagang hindi magiging celebration. Kasi, at yun ang dahilan kung bakit naging celebration ito dahil ang mismong judge, sabi nga, of all. Yeah. Kasi ang pagkaintindi ko, Pastor, itama niyo ako kung mali ako ng aking pagkaintindi, tayo mag-judge din tayo eh. Yeah. Ang mga angels mag-judge. Yes. Pero ang judge of all, mismo ang God, Yes. na kung titignan mo yung kanyang history ng pag-judge, talagang fair and just. So, kung titignan mo kung sino ang judge of all na ito, ano, Pastor, ang judge sa Hukom. hukom. Yeah. Parang supreme ko. Yes. Pinaka-supreme na judge, chief justice. Chief Justice. Yeah. Ay ang mismo ang Diyos. Siguro sabihin, ito mismo ay good news Yes. sa atin. Kasi itong Diyos mismo ito, siya yung siya yung naghatol na may kasalanan. Yes. Pero siya rin yung Diyos na nagtubo sa atin. Yeah. 'Di ba? So ito yung judge na for you. Yes. Na pabor sa iyo. Yeah. At hindi against sa iyo. Yes. And I like your idea about judgment court. And then you mention about Chief Justice. You see, when the Chief Justice will decide, wala nang Yun na iba, yun eh. wala nang iba pa eh. Wala na. But ang lower courts, pwede pa yun Punta sa Supreme punta Court. pa sa Supreme Court. Ito, si Jesus, hindi lang Chief Judge. Ultimate judge. He is the judge of all judges. So, imagine when the judge of all judges, amo ang magpresentar na, okay, you are acquitted, you win the case, so forth and on. And that's how exciting is this one. And another thing nakita ko, as mentioned a while ago, nandoon ang pangalan tayo. Yun pa. There is already an assurance. And then, ang number 3 is that sigurado. Yun nga po. Yes. Nakita ko din, Pastor, yung judgment na ito, na mismo ang judge, ang God yung hukom, Yes, yes. magbibindicate mismo. Yes. So, That's makikita mo talaga na yung adversary mo, yeah. Talagang malalaman kung ano talagang ang kalalabasan nung Yes, sa mga ang adversary. resulta. Oo, resulta. Pero dahil ikaw ay sumunod sa Panginoon at tinanggap mo ang kanyang biyaya, so ang dating sa iyo vindikasyon sa iyo. Yep. Okay. Now, let's go to Tuesday, March 15, nga aton leksyon. Shake the heavens and earth. Before I will give Sir Winner the time, mga kauturan ang atong makita diri
is kundi ang aton gin-mentionar ang senaryo nga ara kita sa celebration, Mount Zion. nandyan kita sa Mount Zion, ara kita sa tubangan sang hukom in a big judgment court of God. Ang aton nga Wednesday nga election nag-mention about the voice Hindi. of God. Pagpalpalpag yun na sa iyang ano na tawag sila sa iyang ano na tawag sila martilyo sa hukom, yeah. And then he will start speaking. Ang aton nga leksyon amo ni siya. Now God will start speaking, but when he speaks, I tell you, it will everybody will be shaken. Yeah. Iyon ang senaryo kasi when God spoke doon sa Mount Sinai, the whole Sinai parang nagtayog. And that is how God speaks. Yes, Sir Vinen, ano pa? Yeah, pastor, na nabasa ko tong Tuesday lesson natin. Yeah. Parang, kasi, di ba, voice. Kasi, syempre, voice kami dito. Oh, yeah. Sa music, voice diba, talaga kasi, importante. Kung ito naman yung, yung physical setup ng Yes. voice, yung talagang, no? Oh, yeah. No, nakakayanig. Pero dito, kasi yung nakita mo yung authority mismo Yes. nung Diyos eh. Kasi kahit anong, itong gagawin, kung wala talaga sa yung authority, parang walang, kahit anong daldal mo dyan, di ba? Yes, Parang so, hindi papakinggan kasi hindi sino ka ba? Oh, sino ka? Di ba? Pero pag ang Diyos ang nagsalita, Amen. talagang yayanig. Ang sabi sa Tagalog, sa inyo, ano nga sa inyo? Tayog. Tayog. Di ba? Pero sa yayanig. Pero makita niyo po dito, di ba sa Old Testament, nakita niyo na yung mayanig talaga. Sabihin, nandun talaga yung presensya niya. Yes. At saka, ang napansin ko dito, Pastor, dito sa last day na ito, hindi lang earth, hindi lang mundo ang yayanig. Yeah. Pati yung Heavens. Yeah. So, sabihin talagang, yung nakita ko Pastor dito yung finality talaga ng Yes. yung judgment ng Panginoon na talagang eto na talaga. Ito na talaga. Oh. na talagang sino man na hindi aayon sa sa kanyang kaluhatian, sa kanyang righteousness din, talagang mayayanig. Yeah. Sa Sir Winner, sa music, talagang you have to sing with authority, di ba? Opo. Isa 'yon sa mga elements. Dapat talaga in character Yeah. ka. Oo. Na Yeah. you have to be on And then the kampante ka, Yeah. sa iyong nota, Yeah. so noon. Kasi hindi naman ako judge sa music. But at least I know a little bit na talagang you are sure of your note, isa yon. Opo. And then you have the authority. Kahit yung mga pronunciation mo, kailangan wasto. Kinanglan nga sakto ang imong pag-pronounce kay kung hindi mo ma-pronounce ang sakto parang wala hindi maintindihan. And this is it, mga kauturan. Si Kristo magasugod na sa ipaghambal. Paghambal ya, amo na sa Tagalog yayanig, magakurog, ya magatayog ang imo pulungkuan magatayog. Pero ang kanami lang, nga bisan magtayog ang pulungkuan, kita nga mga nalista sa libro sang kabuhi, hindi madala sa tayog. Opo, Pastor. Yeah, we will not be shaken. But what will be shaken are those who are not Yun. in the book of life. Yes. Para sa akin, Pastor, good news talaga. Yeah. Kasi, di ba, ngayon, ang daming evil sa mundo. Mga kasalanan. So, the moment na nag-pronounce ang Panginoon ng kanyang judgment at mayinig lahat ng mga yun, talagang masishake talaga yung mga yun. Yes. So, good news yun. Good Talagang news. Mawawala na. Oh. So, yun nga, babalik pa naman tayo sa response na depende talaga sa iyo. Kung ang kasalanan ay nasa iyo, Yes. at hindi mo pa na masusurrender Mahadlok ka. Panginoon, Oh. yung yanig na yon at talagang makakasama ka. Oh. 7 point tsunami. Magnitude. And that's correct. And that's the same case sa when God was speaking in Mount Zion, Mount Sinai. Yun. Pag-imbitar sang Ginoo nga everybody come to the mountain, I will be speaking to you. Ang hindi preparado. Okay. Ang may mga sala, they are not talaga. confident to go up. Kasi madlock sila magkakurog sila. Oh. Pero ang wala sala, atong nakapaninlo, I tell you, they
they are really excited to go. And they would like to hear. Gusto sila magpamati isang tingog sa Ginoo. Nga, bisan pa nayayanig, bisan pa nagakurog ang ilang nga mga tindugan, yet they are confident because they are facing with correct, with rightful mood, with nga may kasiguraduhan sila sa ilang sitwasyon. Yeah, you have some more. Ang ganda tingnan, no, Pastor, Yes. na amidst those chaos, Yeah. na tagang kalma ka lang. Kalma ka lang. Yung mata mo, makikita mo tagal na nagsaserving Yeah. ka. And dahil yun sa ginawa ng Panginoon na at kanyang pangako, pinangako niya rin yun na Oo. at the end of the time, although inalaw niya ang sin and death, talagang amin yun at the end of the day. At para sa akin, pag narinig doon na shake the heavens, nung una ko pa nabasa, parang nakatawa shake the heavens and the earth. Yes. Pero dahil pinangako ng Diyos at kailangan talaga mawala ang evil and all sa mundo. So it becomes a promise fulfilled and a joy sa atin na nangyayari sa Panginoon. Kag mga kauturan, ang magakurog kag magahadlok are those who are not in the book. Ang ilang ngalan wala sa libro. Wednesday, unshakable Yan. kingdom. Ano itong kingdom, Sir Winner? Pastor, nakita ko talaga dito kasi 'di ba habang nagsishake ng lahat. Yes, no. So may isa na hindi mayayanig. May isa. Nga hindi makurog, batayog. Yeah. Which is yun yung kaharian mismo. Yeah. Kaharian mismo ng Diyos. Ngayon, Pastor, gusto ko lang mag-reflect sa ating current events ngayon. No? Yep. Di ba, nalaman natin sa yung Ukraine. Yes. Di ba, pag yung missiles, napunta na dun sa Ukraine. Kahit tayo dito sa Pilipinas, parang nayayanig tayo kasi Yes. pati yung ekonomiya. Yes, and that's correct. Yeah, di ba? Pero dito sa judgment na gagawin ng Panginoon, mayroon talagang isang kingdom na ang king mismo ay si Jesus Christ na hindi siya mayayanig. And I think the reason talaga kung bakit hindi siya mayayanig kasi dahil si Kristo talaga ang pundasyon ng kaharian na ito. Yeah. Napansin ko din, Pastor, sa Hebreo, pag sinabing Jesus, parang ang kanyang association lagi parang stability. Parang talagang hindi siya matitinag. So, sabihin, yung kaharian na tinukoy dito, dahil sa isang tao, sa isang persona na walang iba kundi si Kristo na siyang dahilan kung bakit hindi matitinag ang isang Amen. Yeah. Thank you, Sir Winner. Ang isa pagin mga kauturan nga akong nakita diri sa aton nga leksyon sa Wednesday, sa Merkulis. May tatlo ka senaryo, Sir Winner, nga nakita diri. Number 1, ang pagyanig sa Tagalog, ang pagkurog, mga kauturan. Ang tanan nga mga ginarian magakurog kag magaladula sila, magkalahanaw sila, pero may isa ka ginarian nga magpabilin. Okay, and that's where, okay, i-shake ang tanan, and then ang tanan magkaladula, but there is one kingdom nga samtang ginashake may create naga forma. Yes, while others nagkaradula, may isa yang nagamatamat saka ga forma. Sa aton pa ang aton leksyon nag-mention about while shaking is going on, there is renovation going on, there is recreation going on, and this is the kingdom of God in which that you and me and all of us, mga kauturan, are citizens of this kingdom. Kag the number 3, Christ will remain to be our priest throughout eternity kanami. So siya dra ang sa tunga, while siya ang hari, siya man ang aton nga sacerdote nga magabulig sa aton. Yes. Pastor, natuwa ko doon sa sinabi mo na about na tayo ay citizen. So hindi tayo immigrant o so hindi tayo bisita. Hindi tayo bisita, hindi tourist. Wala tayo tourist visa. But we are citizens. Hindi tayo OFW na anytime palabas. pwede palabasin. Pero when we come sa
celebration na yon at masabi na tayo ay citizen, at talagang entitled din tayo sa you know, sa Sa situation benefits, so sa Yeah. mga benepisyo. ng kingdom ng Panginoon. Yeah. And that's unshakable, which is Yes. Wala na. wala na talaga. As in, talagang saan mo pa ilalagak yung lahat mo, di ba? Wala Isa na. something na Oh, yeah. hindi natitinag. Yeah, and that's correct. Wala na tayong panahon, Sir Winner. Sa atong Thursday, let us be grateful. Ang gusto lang sang Ginoo sa aton mga kauturan, after He has done everything for us. You see, we go to Mount Zion with the celebration, it will be shaken by the voice at tingog sang Ginoo magakurog, ang mga hindi iya magkaladula, ang mga iya magpabilin, recreated, renovated, mga kauturan, and that will stay forever. One thing God would like us to do is just pay respect to Him through our worship. Amen. Yes, Sir Winner. Ano yung worship na sinasabi Yeah, dito? I think dito, Pastor, ang sinasabi talaga dito yung pati yung good works ba? Yes. Not because you want to be saved, Yes. pero dahil yun yung response mo Yeah. sa kabutihan at sa pagiging fair and just Yes. ng mismo ng ating Panginoon. So, sabihin, itong judgment na ito, na vindicate ka, madadama mo talaga ang response mo, hindi takot, hindi may hiya, kundi wow, may ganito akong privilege. Ano Yes. pwede kong bigay sa iyo, Panginoon? Yeah. Ganun na response ba? Hindi siya yung response na tatalikod or what o parang, so talagang pag kinausap mo, pag nadama mo at naiintindihan mo ang sitwasyon at privilege na binigay sa iyo ng Panginoon, all your response would be, sabihin niyo pa sa Yeah. worship, Yeah, worship. and then good works, Yeah. and just being thankful. Yes. Maging pasalamatan mo ang Panginoon. Hindi. Kanami, you mentioned about thankful. Yeah. Oh, pasalamat kita mga kauturan because God has done everything for us in the form, in the way we worship Him. Kaya kasi, amo lang na ang ginapabot sa Ginoo eh. Yeah. Nga magsimba kita, mag-worship kita sa iya. From now until throughout eternity. Amen. Mga kauturan, wala na kita sa panahon. Siguro, kami kampante ni Sir Winner nga nahatag namon sa inyo ang pinakamanamigid nga leksyon sa sininga simana. And that would be enough for us to enjoy the lesson we have this week. Akon pa nga ba yun si Sir Winner sa iyang last word, Sir Winner? Ang last word ko po, Pastor, is tiyak ang kaligtasan na binibigay Amen. ni Kristo. At sa panahon ng tughukom, kailangan nating kapitan ang katiyakan ni Yes. Kristo. At kung anumang mangyari sa paghuhukom, tayo ay panatag at madadama natin ang celebration na pinangako sa atin ng Panginoon sapagkat tayo ay nasa Kanya at sa Kanya lang. Yes, amen. Mga kauturan, hindi kita magkahadlok. Sa panahon nga aton ginbaton si Jesus, aton personal nga manluluwas, iya buhaton ang tanan para sa aton kayuhan. Magkadto kita sa Jerusalem nga wala sing kahadlok, kag kampante kita nga ang tanan nga mga ngalan nga mamensionar isa ina ang aton ngalan. And then tagaan kita sang reward kabuhi nga walay katapusan, kag magaupod kita sa iya, magasimba kita sa iya sa kada adlaw nga nagpahuway sa wala sang katapusan. Akon pangabayon si Sir Winner sa pagbigay ng prayer to close our study. Tayo manalangin. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, kami nagpapasalamat sa pagkakataon na ibigay niyo sa amin na pag-aralan ng inyong salita. Maraming salamat, Panginoon, sa katiyakan na binibigay sa amin sa pamamagitan ni Kristo Jesus, ang aming hari, ang aming saserdote, ang aming manunubos, Panginoon. Kami nagpapasalamat sapagkat sa huling araw ay hindi kami makadama ng anumang katakutan or kahihiyan sapagkat ang aming kaligtasan ay tiyak sa Panginoong Jesus. Kaya, Panginoon, ang aming panalangin ay sa mga oras na ito at sa mga darating panahon ay lagi naming tanggapin
at i-surrender ang aming buhay sa aming Panginoon na si Jesucristo. Ito po ang aming dalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Amen.